Hello guys! I'm back again. Ganito pa rin yung damit ko. So, excuse me. So guys, itong damit to, sa isang araw, 3 or 4 videos na yung nagawa ko. So, pagpasensya nyo na kung di ako nagpalit ng damit. So, isang damit lang talaga sa isang araw kahit maraming videos magawa ko. Daming labahan guys, kapalit-palit ka sa isang araw lang naman, so di mo na kailangan magpalit pa. So, tatry ko to yung BYS Brow Fiber Powder. Powder lang siya guys, so yan, dalawa. Hindi ko alam kung magkano to guys, so ililink ko lang below kung makita ko yung price nito. Search ko muna. So ito ay BYS Brow Fiber Powder, yung isa is blonde patch G14855. Yung isa naman brown batch G16607. So unahin ko yung blonde. Lagay natin yung blonde dito. So kailangan guys pag brow fiber powder, so maglagay muna siguro ng eyebrows bago to. So di ako naglagay guys para makita ko talaga siya guys. So, blonde daw to. So, ganyan. So, di ito gaanong mahaba guys. Hindi ko nagawa ng review. Ika-try ko lang. So, ganyan siya guys. So, pag mas mahaba to, yung holder ba tawag ito? Yung hawakan kaysa dito. Kaysa sa product. Yun, no? Tapos, yan yung ano niya. So, sige, ganito. Haba, nakuha rin yung product niya guys. So yung ano niya, applicator is mahaba, ay patulis na mahaba, parang lapis. So pag ganyan siya, wala akong naamoy guys. Konting may pagkaano siya, dry. So yun lang. Yung kulay sa ilalim, yun din yung kulay sa ano. Yung kulay sa labas, yun din yung kulay sa ilalim. Try ko na guys. Fast forward to para mabilis. Ano kasi, blonde talaga nakalagay guys. Yun guys, nakikita nyo dito. Dito lang yung parang blonde guys. So, pero dito, parang black na siya talaga sa camera. Pero sa, ano guys, brown siya. Hindi siya mukhang blonde. So, sana ang nilagay nila dito is yung, ano, dark brown. So, maganda siya guys. Pero di ko alam bakit dry to siya guys. Swatch ko dito guys. Ayan siya guys. Ang eyebrows. Blonde talaga dito. Ay di, blonde sa camera. Pero dito dark brown. Ayan siya guys. So, kabila, ito yung sa blonde. So, try natin yung brown. Yung blonde parang black na nga, yung brown pa kaya ano na kaya to. Yan na siya guys, mukha na akong bakikan guys. Makapal, hindi yan pantay. So ito daw guys is brown pero sa camera sobrang black, tapos sa personal black din siya guys, may pagkakunting brown lang dito banda, pero as in black talaga siya. So mas kumakapit to siya. Ay, ito kumakapit din naman pero hindi lang yun pantay. So yun siya guys, maganda siya.
nawi-weirdan lang ako kasi nakatry na ako ng powder na pang eyebrows pero may brush. Ito kasi parang pencil kasi parang pang eyeliner. Yan. So, yung totes ko lang, totes daw, try ko lang naman to. So, itong mas nagustuhan ko yung brown. So, brown, ay ano ba to? So, yung brown, di siya ganong brown guys. Yan, brown daw siya. Pero sa paglagay mo guys, naging black na siya. So, dito sa blonde naman, dito lang yung parang blonde na may pagka gray or brown. Pero, di talaga siya blonde at all guys. Dark brown talaga siya. Yan, ito. Because hindi yan na ano. So, iwan ko bakit iba yung nilagay nila dito. So, yan. So, yan lang siya guys. Sobrahan. So, yun lang guys. Maganda siya guys. Yun lang, di ko alam magkano ang price nito. I-link ko lang below guys, promise. Yan. Okay lang siya para sa akin. Pero tingnan ko, maglalagay ako dun sa description box. Tingnan ko kung sulit ba siya sa price. So, ilalagay ko lang kung sulit ba siya. Pero kung hindi sulit, so, i-rate ko to 1 to 10, 7. 7 na siya. Kasi nagustuhan ko din naman siya. Nanibago lang ako kasi hindi siya brush. Pencil siya na pang eyebrows. So, first time kong gumamit nito. Pencil na pang eyebrows. Tapos, brow fiber powder. Guys, nag-try lang ako. So, i-try nyo din kung gusto nyo. Kung na-curious kayo dito sa BYS brow fiber powder na pencil. So, yan yung brown pero black siya. So, yan yung blonde na dark brown. So, that's all guys. Thank you for watching. I hope to see you again to my next video. Bye!